Ala, munisipyo. Ala. Ha? Parang surprise. Parang pa-surprise mo. Dito na. Ano yun? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, wala pa. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Meron kang sender na humabol para ikaw ay surprise. Wow! Kaya marami natin malalaman kung sino yung humabol na gusto kang bigyan ng regalo ngayong taon. Ngayong bigo mo, 21 birthday mo. Ayan. Ano pakiramdam mo, Angelo? Speechless. Ate, dito ka muna, Adi. Sabihan mo yung regalo sa'yo. Ayan. Ayan. Ading, unang-una, magpapakilala kami. Kami from Pangasinan Surprise Delivery. Nandito kami, Ading, magbibigay sa surprise. At ibigay yung regalo ng isang mapapahal na sender. Na marami na nalaman kasi nagbigay. Sa ngayon po, i-enjoy mo muna yung regalo para sa'yo. Buka din mo yan. Ano na lang yan? Gabo! Ako man. Ito ang prinsipe ngayong araw. Wow, Prince. Prince Angelo. Yan ang iyong crown. Wow. Prince Angelo. Anong pakiramdam na isang prinsipe ngayong araw? Ayan, syempre kasama niya may selebrasyon. Meron Iiyak na yan. Iiyak na yan. Ayan, carbonara. At syempre, hindi mawawala ang cake. Ayan. Wow. Meron kang cake. Ang cake mo, isa dyan pinagawa din para sa'yo. Sa karaw, architect. Architect. Ayan. Ang tingin mo is architect. Ayan, maraming pagsukat. Ayan, nakalagay sa cake is Happy 21st birthday, anak. Ayan, walang sender. Ayan, pero may idea ka na kung sino yung nagbigay. Ayan, ilon mo yung cake mo at kakantahan ko namin ulit ang happy birthday, ha? Pa. Ayan, kantahan natin si Angelo ng happy birthday, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Angelo, before you blow your cake, anong wish mo, Adi? Ngayon nakarating ka na ng 21. Ganap ka ng binata. Ano ang wish mo ngayong birthday mo? Sapat na tol. Ano pa? At pumayat daw. Sapat na tol, gat pumayat. Kasama yan, syempre, meron pa isang surprise. Ito naman is, ayan, alamang ng ampang. Ayan. Wow. Kung ano man yung gusto mong bilhin, may additional na regalo para sa'yo. Pwede mo na isa. Sana all. Bilangin mo daw, Adi. Buksan mo. Bilangin mo kung ilan yung bigay regalo. Wow! Ilan yan, Adi? Bilangin mo nga. Bilangin mo nga. Laktak. Hop. Ang dami. Hop.
Ayan, tumahimik sila. Pagbilang na rin. Wow! Dahil 21 ka na, kaya meron kang 21,000. Wow, 21,000. Yay! Bukod sa regalo, meron ka pang 21,000 in cash. Wow. Sabi ko magpapapayat ako. Ayan, syempre, bukod dyan, meron pang isang surprise. Ito naman is yung mensahe. May mensahe kung sino yung nagbigay. Actually, ang nagbigay is si Ma'am Donna, yung mama. Ayan. Ayan. Any message po sa anak ninyo? Iyak na yan. Ayan. Ma'am, ano pong birthday wish niyo? Kita kay Ma'am, tabi-arap po kayo. Anong birthday wish niyo po sa anak niyo, Ma'am? Yan daw kasi yan dyan. Wow! Yay! Ayan! Ate, umuwi pa si mama mo para sa birthday mo. Ayan. Sinadya niya talagang umuwi para makasama ka ngayon sa harapan mo. Ayan. Ayan, pwede ba na mahingi namin ng message ng mga tito? Tita, ano ng tita? Tita! Birthday wish kay Angelo. Isa-isa. Sino mauna? Si Ma'am Tita. Si Tate! Si Tito Cha! Ma'am. Si Tito Cha! Ay, sa Ate Milet! Sa Ate Milet! Milet! Milet, Milet. Wala, ma'am. Muna. Isa-isa, ma'am. Yan. Ano po ang birthday wish niyo kay Angelo? Ang pag-ibig mo para sa kanya, I pray na sana lalo po niyang makilala ang Lord at ibigay siya ng Panginoon sa tamang daan. Maging wise ka kung mga mag-asawa ng mga anak. Yan. Saka, pananawin ko sa Lord lahat ng mga dreams niya. Ganun lang. Yay! Ma'am, kayo naman po. Kayo naman po. Yan, ma'am. Ang message niyo kay Angelo. Pag-aral lang siya mabuti ko. Yan. Si Ninong dyan, ate si Si Ninong. Ninong! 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 Sir, kayo po. Kanina po kayo umiiyak. Ayan, ma'am. Sir, sino pa po ba? Hindi na! Sila na! Sila! Yung mga kaibigan niya, syempre. Yung mga kaibigan niya. Ito. Yung mga best friend niya, kasama niya. Araw-araw niyang kasama sa school. Ayun yung message niya sa Hindi ko nakita ulit. Wish mo, yung wish mo, matubad. Tinulungan niya ako sa mga kaso tumigil ako. Dahil sa business ko. Yay! Sino pa ang magpapagayin? Ayan, wala na. Angelo, ayan, Angelo, hindi ako Pangasinan Surprise Gift Delivery atin. Nagagala kami at nakarating kami dito sa regalo ng mama mo doon. Ayan, talagang umuwi siya para sa'yo. Para ibigay yung pagmamahal niya sa'yo. Ayan, yun lang. At enjoy your 21st birthday! Po ka din tapos pipicturean ka namin. Dito ka sa gitna. Uy, mawala ka yan ah. Ma'am, sama ko kayo doon. Kami. Oo. Family muna. Family. Family po. Pamilya ako. Okay, sa kami. Oh, Ariel, Abel. Sabi lang. Abel. Abel. Asa si Abel? Ah, sa mga po niya, wala na. Abel. Bilisan mo, Abel. Dito. Dito ka din. Amel! Amel! Ayos sila sapatos. Amel! Lang siya. Amel! Yung sabi ko, ibigay ko dito, Amel, oh. Nag-grammar yun. Ayan, yan. Ikaw. Yan, isa lang sa harap. Yan po, bigyan mo ka na yun na. Ano, binibidyo mo rin? Ayan. Picture lang yan. Ating tanggalin mo na yung face mask mo. Picture yan, di ako. Para sa Christmas mo.
1, 2, 3. Waki naman. Waki! Waki kiray. Ayan. Yung mga kaibigan naman, yung mga tito, tita. Yung mga tito, tita naman. Ating dyan ka lang. Ayan, yung mga tito, tita, ma'am, tabi na po kayo. Si... Ma'am, dito na po kayo, ma'am. Ayan, si Tita Lily Jackson. Dito po sa kabila. Ayan, tsaka yung kay mga kaibigan niya. Ayan, yung mga best friend. Oh, best Mga friend. kaibigan. Kay dalawa. Kay dalawa. Ayan, smile. At Ninong. Yay! Wala po sa akin.